Matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibasamar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din good ni matang tang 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 ngira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusong mo back ni pag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso po ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na. Ayan, good evening guys. Ayan, happy Tuesday everyone. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan guys sa baba. Ayan, pa-like and share tayo guys. Pa-like and share. Ganyan na siya. Kaya ganun yung hindi natin. Ayan guys, pa-like and share tayo guys at habol po tayo sa ating ups and down. Ayan. Okay, mag-shoutout tayo guys. So habang naghihintay tayo ng ating mga kasamahan, ayan, mag-shoutout muna tayo. Dito si Inday Beth. Ayan, shoutout lang Beth. Angeline TV Vlog, shoutout. Havana Adventure. Ma'am Nora Cookie, shoutout. Pasma Tia, ayan, shoutout. Kay Ninja, account ni Adi, ayan. Manang Liz Vlog, Sabanas Ninja, Kabargas, Pisusoy Bukas, Balot DI, si Jay. Ay, talaga ba? Kay Ma'am Rita, ayan, shout out. Mamita Moko, shout out. Herm Sweet, shout out. Ayan pala kayo tumina. Anak ni Kadagat, shout out. Marian Soyo, shout out. Pinay and Kano Couple. Emily Register, Best 3. Sis ni Rakiterang Bisdak. Walat Vlog, ayan. Lord Jill ba yan? Manang Liz, ayan. Ma'am Narakoki, Kambal ni Rustan, Night Vlog, Sweetie Kids CP24, ayan, silang Cabana, Pinoy Bartender Ninja, Dragonfly, Marlin Solviano, saan ako? Let's Wonder in Nicanor, si Jan Agudo, murag buing kami.
kay Likayan Ninja. Ayan, shout out guys kay Gigi Lasso, Ganggay, Injet, Marian Soyo, Dodumsi, Ma'am Helma, Kaalugin. Ayan, Maria Labo, ayan, shout out. Anbang, Anbang, shout out. Ma'am Perlin ako Budoy, shout out. Kay Sir Ariel TV, shout out. Ayan, sino pa ba nandyan? Ayan guys, like and share tayo guys at habol po tayo sa ating attendance. Okay. Saglit, ano bang problema niya? Ayan, shoutout kay Adonis ng Maynila TV. Shoutout, good evening guys. Pa-like and share at habol tayo sa attendance guys. And thank you. Hello sa ating kasama dito ngayong gabi. Ayan. So, nandito sa baba, Sir John. Sa likod pala. Pero, ayan. So guys, habang aayusin ko yung attendance, ayun, ayos na pala. Ma'am Tilay. Ayan, shoutout kay Ma'am Tilay. Saka kay Sir John sa attendance. Ayan. Let's like and share. Habol po tayo sa ating attendance. Ayan. Ang bungis-ngis, nandito na naman sa gilid ko guys. Dito na naman silang dalawa. So, shout out kay Kuya Guard, tsaka kay Sir Bestri. Hello Sir Bestri. Kita kagin. Yan, nakapag-attendance ka na? Yes! Yes! Parang
Ayan, shout out, Ma'am Charmaine. And good evening, guys. Good evening. Shout out din kay A&G, the Bahaghari Kupol. Ayun, sana all. Ayan, invite yata to ni Ma'am Charmaine. Ayan. Pa-like and share, guys. At habol tayo sa attendance. Ayan, nandyan po yung attendance natin, guys. Nakasin sa taas. Sa taas. Ano mo, yung panalo mo, Ako na nga. ganun pa rin yung ano mo ngayon. Oo. Binaba mo. Naiwan man tuloy kasi si Ma'am Elsa sa taas. Yung pinagagawa niya. Itong pinagagawa niya. Tingnan mo sa baba. Saan ba ito galing? Ewan ko sa'yo. Saan ba ito? Ewan ko sa'yo. Kunin ko na naman. Nabigay naman yan, Jeff. Kuba yan. Guys, shout out! Ayan, shout out tayo, guys. Ayan, medyo marami-rami na tayo. Ayan, dito na tayo. Iba naman yung pagkakaintindi mo, Ferlin, eh. Huwag kang maingay. Mga papalim nyo nga yun. Huwag mo pakialaman dyan sa baba. Ayan, Ma'am Kathleen, shout out. Ang kulit kasi ni Fernan, ang dami ng reklamo, guys. Ayan, guys, so mag-umpisa na tayo. Mag-umpisa na tayo. Patay, nanti. Eh, medyo mainit dito. Kalan. Hindi, parang pinamitan ako dito. Intal zero pala na mainit nasa tabi ko. Ayan. Shout out. Dampas, Basma. Leia. Shout out kay Dennis Romo. Sir Jimmy. Shout out. Ayan. Palike and share, guys. Attendance na po tayo at tayo ay mag-start na. Okay. Ayan. Habol lang kayo sa ating attendance. Natiwan mo tayo, ganun pa rin. Pag kunti lang, wala nang unang. Dahil mong reklamo, Perlin. Sakalin na. Ayan, shout out. Ayan. Sir, ako Budway, shout out. Uy, nagaba ang mga kasama ko dito. Gusto na ako, baka mahulog. Shui. Ayan, shout out, guys. Ayan kay Sir Arnel, shout out. Mag-ingay ka na dyan, Sir Arnel TV. Ayan. Sino ba to? Ma'am ba to or Sir si A&G, the Bahaghari Couple? Ayan, shout out, guys. Welcome sa ating live stream. Ako nga po pala si Ilongga FW Sweet Vlog. Ayan. At welcome po dito sa aking live stream. Ayan, kung nakapag-attendance na ang lahat, guys. Ayan, mag-start na tayo. Ayan. So, guys, organize lang po ang ating live stream. Si host,
O ang moderator lang po ang pwede magtatag ng ating channel. Ayan guys. Type makinig ko muna tayo guys. Type makinig. Shout out sa tanang mga Bisaya o sa tanan sa tanan mga waray na andini. Ano ba talaga yan, Kuya Guard? Parang si Ma'am andini, di ba Batanggenyo lang yan ang gumagamit ng word na yan, andini. Parang ko Bisaya, waray nun, tapos nag-andini na siya. Ayun, Ma'am Anbang. Awu. Isabit yung awu ko lagi. Yan guys, type makinig na tayo. Dami kong ano dito. Type makinig. Awu, Ma'am Anbang. Ako naman po si Baltasar Balsamo alias ako Budas. Kain muna ako. Sige, Ma'am Anbang. Well, ayan, shout out kay Ma'am OFW Gini. Ayan. Saka kay Ninang's Adventure. Ayan, shout out Ma'am Ninang's Adventure. Ayan, kung nandyan ka na shout out to you. Guys, start nakinig na tayo guys. Ayaw niyo pa tayo mag-start. Ayaw niyo pa mag-start. Type makinig na. Marinig ba ako? Ayaw nila. Nakadalawang ano na ako dito lapag. Guys, type makinig. Ayan. Ma'am Jonna. Shout out. Sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ang bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagag sa kanila. Ayan guys, ayan, type makinig na tayo guys, kay mo ko nagpapasok na dito. Type makinig, ayan, kung nakapag-type makinig na kayo, mag-start na tayo. Ayan, diba kanina pa tayo nagsasabi mag-start? Ayan, so guys, organize po ang ating live stream dito. Ayan, si host o ang moderator lamang po ang pwedeng maglapag ng ating channel. Ayan. Kung makikipagdikitan ka ba, ayan, free lang tayo dito guys. Free subscribers, comments, views, and likes. Ayan. So, libre lang po tayo dito. Pero kung wala kang time, pwede ka po magpalipad. Nakikita niyo po dyan sa baba guys, sa right side, ayan. May $sign tayo dyan. I-click nyo lang po yan. Minimum tayo ng 125 or GCash. Muna lang, ayan. Ayan, at ipa-flash natin sa screen. Ayan po yung aking GCash. Ayan, mag-free na pagka na po. Or mapopromote na po ang iyong channel. Ayan, pero kung subject lang guys wala. Ayan. Pero 100% libre po tayo dito guys. Ayan, kung tambay ka at madami kang time, ayan, mag-participate ka lang po at malalapag pa rin ang iyong bahay or channel. Ayan. So, kung gusto mo guys na
maging legit inviter kung kayo ay mayroon dito mga dalang mga kaibigan, ayan, kapatid, kapamilya, ayan. At kung gusto mong maging legit inviter, ayan, meron ka ng team na magdadala dito sa ating live. 3 members or 3 invites, ayan, si inviter natin ay ma-free lapag, ayan. So, may orientation tayo, guys. Every Saturday, PM lang po si Ma'am Silay, ayan, FC Silay MG. Okay. Ayan, para maging legit inviter ka guys, kailangan nyo po i-pin si Ma'am Silay. Ayan. At kung gusto mo naman po maging VIP, ayan, meron tayo ditong VIP sponsor. Ito na po yung mga walang oras mag-participate o mga busy sa trabaho at gusto na lang ay mag-avail na lang ng ating VIP para naman ma-promote pa rin ang kanilang videos. Ayan, meron tayo ditong monetization once you sub, watch hours used in just 3 to 10 days. Ayan, makukuha nyo na po ang inyong minimiti. Ayan, makukuha nyo na po. Ayan, matutulog ka na lang pag-gising mo, monetize ka na. 100% legit po tayo dito guys. Ayan, at sa mga gustong kumuha ng ating VIP, ayan, PM lamang po FB, Ivy Favela Clotario or Dongkol Lee. Ayan, so roll call na tayo guys sa mga hindi pa nakapag-attendance. Mag-attendance lang kayo guys. Ayan, habol lang. So, sino mo kasama natin dito? Sir Junski, pasok! Ayan, Sir Jinsky, pasok. Ako, babasahin ko na lang to. Ayan guys, shout out. Ayan, salamat sa mga nagtamsak. Galing kay Ma'am Joris. Ayan. Ma'am, ano po yung saroleta daw nanin ko? Hindi, na ano lang yun, napindot lang ni Sir Jinsky. Wala pa yun, Ma'am Marian, wala pa. Magro-roll call pa lang tayo. Ayan, padaanin muna natin yung mga nagtamsak. Galing kay Ma'am Joris. Shout out sa inyong lahat. Ayan, nandito si Ma'am Elma. Ma'am Cabargas. Please Wonder in Canor. This guy. Entire Beth. Ma'am Beth, shout out. Kay Sweetie Kids, TV24. Sir Join the Great. Ayan, kay Ma'am Roxanne. Shout out. Ayan, so that's sa inyong lahat guys. Thank you sa inyong mga patamsak. And guys, habol lang tayo guys sa attendance and pa-like and share. Sir Jinsky. Anak ni Kadagat. Thank you sa patamsak sir. Baka nagsasalita ka na dyan, Sir Jinsky. Nasa baba ka pa.
sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapam gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ang bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Aha! Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong gibasamar ulpot ang sampot kong makadungog mahubasan ng katong mga hubog Brr! Ratatatatantan ang bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap Ayan, shout out kay Ariel TV sa kay Sir Arnold Mag TV. Tama ba? Arnold Mag TV. Ayan, nabulag na talaga ako guys. Kailangan ko mapalakihan. So, ayan, shout out and good evening sa lahat. Ayan guys, mag-main channel muna tayo guys ha. Tapos na lang mag-roll call surgeon. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle Ma'am Charmaine, shout out. pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog Ayun sa tibukan. kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw na Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ang bomba hirap papapapam pakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapam gamay nga kunot Surgeonski, andyan ka Surgeonski. lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung Mag-roll call na Surgeonski. Roll call. Roll call po. Daan niya guys, mechanic. Tapos mag-mechanics na tayo. Ako magbasa surgery.
sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam papapam pam, ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam pam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni And shout out, Ma'am Marie. Nag-roll call ka na, Sir Jinsky? Nalaglag ko. Okay. Okay, palakihan ko lang Ayan. So, nandito na guys. Ayan, type present po sa matatawag ang pangalan. Ayan, nandito si A and G, the Bahaghari couple. Abay Efren, Adonis ng Maynila TV, Ako Budoy TV, Buhay Mahirap Vlog, Anbang, Ate Che, Bernard Manuel, Best 3, Charmaine, dalawang kay Ma'am Charmaine channel, Ferlin, Gangayra Vlog, Inday Elsa, Jinsig, Juris, Jinsky, Kuya Guard, Langke, Marian Sorio. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal. Kusuhi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam pam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam pam RK Camp Music. Ayun, nalalaglag ako guys. Ayan. Doon na tayo kay Ma'am Marian, no? Ayan. Marian Sorio, Miss Anne in Taiwan, Ninang sa Adventure, Tila MG, The Pride of Babayaan, Jack Diary. Ayan, sa mga hindi po natawag, nilagay sa aking likod. Ayan, sa mga hindi po natawag guys, itaas lang ang inyong mga paa. Sabihin lang na wala ako. Ayan. Narinig nyo ba ako guys? Si Sir Ariel daw, wala Sir Jinsky. Sir Ariel, please shout out. Mami ko sa vlog, shout out. Mami, shout out. Ayan. Ma'am Miss Anne in Taiwan, shout out po. Sir Jinsky. Naririnig mo ko, sir? Naririnig ka. Sir Ariel. Naririnig ka. Okay. Salamat, ma'am. Ano ba? Yan si Sir Ariel TV daw. Wala siya. Mama, sino pa yung wala, guys? Diyan na. Ma'am, guys, atin yan. Sa rulita. Hindi ka nakikita. Bakit po ito? Ayan, so
Kung natawag na ang lahat guys, ayan, mag-ruleta na tayo ng ating login to. Asa ganito siya? Okay. Hindi, okay na Sir Ariel. Okay na po. Nasa attendance ka na po Sir Ariel. Baga din sa kanya. Yung mga ano niya kaya yung Mamo SW Nining. Si Mamo SW Nining Surgeon. Ano? Makuratan man kasi inig ka. Ayan guys, nakapaghapunan na ba ang lahat? Ayan kung ano na anong pala tayo na. Wait lang, mag-mechanics pala muna tayo. Wala ba akong mechanics? Or ano muna surgeon scheme, magkuha muna login 1 tapos mag-mechanics. Makahawa ang tawa sa aking kapitbahay. Di mo good. Budoy. Take the egg planet. Ang planetoid. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na Eggplant lang pala. karam mo sayaw kapil hasta tong ibang samar ulpot ang sampot ang makadungog Eggplant? itong mga hubog ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam bakosin ko karila gobo kanang ilang baho kay mula gobo. Ang sasaya ba? Huwag mo na kong ilarin. Ay, nanonood. Huwag mo na kong ilarin. Ang na egg. Si Mama SW Nining daw po Sir Abang. SW Nining ba yan Kuya Guard? Si Mama Nining daw. Ayan, nandyan na pala. Nandyan na. Ayan, so mag-mechanics na tayo guys. Mag-mechanics na tayo. Ayan, tapos kukuha na tayo ng ating login. Huwag ka muna kumawa. Nakakahawa ang tawa niya kasi. Present. Dali. Tulog na. Nakakahawa ang tawa nilang wait lang, saglit. Dito ako. Ayan guys, mag-mechanics na tayo. Uy. Wala talaga ako ito magagawa mamaya guys. Hindi na magkatawa dali ba? Ay, ang gusto. Hindi na yun doon. Patahimikin mo na yung isa dyan, yung isang kakasya. Nandadamay pa nga Sir Kuya Guard. Dinamay pa niya si Perlin dito. Tinawag niya pa. Di dalawa na silang tumawa. Ang hustisya nito. Pag ilag, di ba? Ihit lagi mong akang hindi mo pamitin.
Paslakan mo ito mamaya ng mga bunga nito. Ayan guys, so ano na tayo, mag-mechanics na tayo, kaya nahimik na silang dalawa dito, ayan. Ayan guys, explain ko lang po ang ating mechanics. Ayan. Patient is virtue tayo guys. Sinimulan mo, tapusin nyo po. At i-click lamang po ang ibinababa ng ating tagalapag. Ang tagalapag ng Dong ID. Ayan, yung kulay blue na may HTTPS. Ayan, mawala ka po dito sa ating live. At huwag ka pong mag-alala kung mawala ka dito sa ating live ay ikaw ay mapupunta po sa video na iyong ano ba yun? Sa video ng link na pinuntahan nyo guys. Ayan, panoorin naman po ang video ng 1 minute. Ayan, mag-like, mag-subscribe tayo din guys at bell all. Ayan, magbakas tayo dun guys ng naayon sa content or video, ayan, at magbakas tayo ng 5 words pataas. Ayan, no to spam comments tayo guys, kagaya ng wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging, nice intro, subscribe, caps lock emoji, numbers, terms, at numbers, at may terms tayo dito guys. May terms tayo dito na tinatawag, ayan, yung i-thumbs up ay like, dumikit, mag-subscribe, at syempre, bell all at pumalik po sa live. Tapos sa live ko, at kung maligaw ka po, ayan, i-type mo lang po ang ating channel name, ayan, Ilongga FW Kulit Vlog, at mababalik ka na po dito sa ating live, ayan. At i-type ang channel na napuntahan. Halimbawa, ang napuntahan mo ay si Sir Abay. Ayan. Type lang Abay A. Pag ikaw ay bagong dikit or kakasubscribe mo lang sa kanya. At Abay B naman, pag ikaw ay dating dikit na or matanda na. Charot. Ayan, Abay B sa ating lumang dikit. Ayan, 2 to 3 links na wala kang comment or bakas, di ka na po maibababa at gugurihan ka na po dito ng ating moderator na meron tayong moderator na 24/7 nandito sa ating attendance. Kaya siguraduhin na consistent ka sa pagbabakas. Ayan. Talaga ba Sir Abay gwapo? Ayan, Sir Abay gwapo daw pag bagong dikit. Pag lumang dikit, abay pag pugi. Pugi. Ayan guys. Ayan. Remind ko lang po sa inyo guys na organize po ang ating live stream. No comment, no participation, no promotion tayo dito guys. Ayan, Sir Abay, pag lumang dikit, pugi. Pag bagong dikit, gwapo. Pag bagong dikit at pag Sir Abay, Bitay? Ay, lang Sir Abay, paano lang? Mag-comment daw ng 5 words pataas o isang sentence related sa video na inyong napanood. Over na yan pre, hanggang bilang. Ayan, surgeons, kung magkuha tayo ng login to lang. Wala tayong una tulinga pag ngayon. Ayan, dahil kunti lang tayo guys. Ayan, mabilis lang tayo dito matapos. Basta Maging mabait kayo. Participate lang tayo guys. Okay, sa alright. Mabatigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibasamar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, rat, tatatatantan ng bomba. Hirap
Ba't tahimik? Wala. Meron. Yung dalawang susuwan. Wala oh. Saan ang laging ko mo? Saglit. Saglit pa. Opo, sir. Dyan login to po. Rulita tayo ng login to. 5 beses na na pag-ibig. Ayan. 5% po sa mapipili. Ayan. Mamiss Ann in Taiwan. Login po 5%. Andyan naman si Ma'am Miss Ann in Taiwan. Ma'am, Hello, girl. 5%. Nanalo pa sa kabila. Uy, sure? Sure ba yan? Saglit. Na wala na delay na. Wala na, human ang timer. Nahuman na, timer. Ay, napag-present tayo. Present ko. Yes, in Taiwan. Para sa ating login to. Andyan May si Ma'am tumawag Miss pa sa akin. to. Si Ma'am Miss in Taiwan ang ating login to. Okay na? Oh, para si host. Ayan, thank you. Thank you. Wala naman bilang na. Wala na, late na, delay na. Separate. Sige, ma'am, mo may habol na po. Bilis mamilong gawan si Jiket. Ayan, nandyan si Ma'am Ann. Ma'am Miss Ann in Taiwan. Ayan. Umayos ako dito, Ma'am Katnik. Yung dalawang kasama ko dito. Ay, ma'am Hindi. Katnek, shout out. Sana po makikita. Ang alin po, humabol po ako. Ay, humabol pa po sa attendance. Yes, nandito ka na po. Ma'am Mami Costa, nandito ka na. Ma, Nandito ka na, Ma'am. ang ba? Yes, sir. What color, sir? Green? Okay, I'll do it kayo. Okay, sir. I will take care. Yes, sir. Shout out po sa lahat. Watching. At na mamilang But I bring already your subscribe. You didn't see? Ma'am Ann? Okay, Nasi maybe Mag-start na tayo. Okay. Okay, Ano sir. ang napag? Ano na lang maglapag? Si Perlin daw maglapag, Ma'am Ann. Sige. Okay po, thank you. Okay na. Join ako, Ma'am Ilongga. Sige, Ma'am Katni. Check off, nandito ka na sa attendance. Ma'am Katni, wala ka pa sa attendance, Ma'am Kat. Makapag-ano ka ba? Makapag-attendance ka ba?
mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ang bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso kook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Ayan, nalaglag tayo. Nalaglag guys, nalaglag. Ayan guys, babain natin ang ating login 1. Ratatatatantan ang bomba hirap Main channel tayo guys ha, sayaw wira login 1 at saka login 2, main channel tayo. Ayan, at babasahin ko na yung nandito sa ating login 1. Hinaan ko ating music. Ayan, nawala na. Ayan, yung mga nandito sa ating login 1 guys, ay babasahin natin. Okay, so alright. Baka nawawala na naman ako. Ayan. Nandito na po si Mamari, si Mami Gusta, FW Mimi, nandito na. Mami Ann in Taiwan. ANG, ayan, nandito na. Best 3, Mangkat Smith, Sir Ariel, ako Budoy, with us, Kuya Guys. Okay, yung nandito sa ating login to, ayan, babasahin ko rin yung sa ating login to. Si Ma'am Marian, Mami Costa, Ma'am Maris, Destry, Katniss, AJ, Osalini, Adone, ako Budoy. Nandito na rin si Kuya Guys. Sa mga hindi na po nakapag-login on at login po, ayan, habol lang po guys. Okay. Ayan guys, babayin na natin ang lahat ng binababa ng ating moderator. Ayan. Ayan, verify your name dyan na guys. Verify your name dyan. At pwede na po kayo mag-follow ng inyong mga name.
Sige, ma'am, ma'am Kat. Hmm? Ha? Sige. Marinig, marinig ang music. Ayan. Ma'am Ann? Wala na. Sabi ko, malakas ang tugtog. Hindi ako marinig kanina. Hindi masyado kasi malakas yung tugtog. Ay. Sige, doon tayo ulit naman sa finalisting. Mohini ba? Mungkin balhama ba? Nahanap yung dua. And guys, babain lang natin ang binababa ni Bor. Ni pa rin dalagang vlog. Master Arya. Ayan. Bakit nawala yung ano natin dyan? Palitan. Yan. Ma'am Nelly, shout out! Ayan. Good evening na Ma'am Nelly. Daw kayo lang. Elonga HK, good evening. Hello Ma'am Elonga HK. Ayan.
Ma'am Elongga, habol ka po. Mag-attendance ka ma'am, tsaka mag-participate ka lang po ma'am. Babain po yung yung mga links na binababa ng ating moderator. Or pwede ka pong muna ma'am, mag-observe. Ayan. Ayan, welcome po sa Dong Ivy Community, Ma'am Elongga HK. Ma'am Elongga HK, ayan, pili mo po ako ma'am sa FB, ayan. Ito yung FB ko ma'am Elongga HK. Ayan, alam ko to, si Ma'am Elongga na Ayan. Ito po ma'am ang aking Facebook. Ayan, naka-flash sa ating screen. Mami Longga, nag-anak si Sir Adonis. Paliwanag mo. Ha? Nakita Paano? ko yung bakas ni Sir Adonis. Lahat Sir Adonis, may bakas ka naman. Lahat po ng link na binababa ng ating moderator or ni Ferlin Dalagan vlog dyan sa baba at Sir Adonis ay babain nyo po or puntahan. Tapos mag-comment po tayo doon na naaayon sa content, mag-like, subscribe, at bell all. Tapos balik po tayo dito sa ating live. Ayan. Pag kayo po ay naligaw, sir, search mo lang po ulit Elongga FW Kulit Vlog. Ayan, para makabalik ka po dito sa ating live. Pag nakabalik ka na po dito, ayan, i-type mo lamang po ang pangalan ng nag-alam ko kayo lang kayo, masayaw kasi. Ayan, pagbalik mo dito, i-type mo lang sample, ayan, napuntahan mo si Ma'am Charmaine or CH Gaming. Type mo lang po CH, then A, pag bagong dikit or bagong subscribe, ayan, CH, B naman, pag lumang dikit or dati ka na nakasubscribe. Ayan, ganyan lang po Sir Adonis. Ayan, Ma'am Elongga HT. Ayan. Opo, Ma'am. Ma'am Elongga. Ayan, PM mo lang po ako, Ma'am, sa, ayan. Ayan yung ating Facebook. Naka-flash sa ating screen. Anong meron? Okay. Guys, may dancer ako dito, guys. Diba? May magtulong. Isolo mo nga silang kayo. Iba yung ayun. Ano? Hiningal ka na? Hindi pa? Ito po. Kaya,
Ayan guys, babain lang po natin ang mga binababa ni Carly or ng ating moderator. Ayan, final listing na tayo guys. Lower ma'am lang siya. Nagtitiktok siya. Ayan, at babasahin ko yung mga nandito sa ating final listing. Okay guys, yung mga nandito sa ating final listing, nandito na si Mama SW Mini, Mami Costa, Ma'am Katni, ayan. Abay Budoy, ayan, nandito na rin. Marian Soryu, Best 3, Ma'am Maris, ayan. Habol lang guys sa ating final listing. Ayan. Kung hindi ka po natawag dito, ayan, maghabol ka na po sa ating final listing. Ayan, nandito na si Master Ariel. Master Ariel, Ariel. Tapos ka na ako. Hindi pa sagot. Ayan. Guys, habol na kayo guys sa ating final listing. Nandito naman si Ma'am Miss Ann in Taiwan sa ating final listing. Okay, type present tayo guys. Ulit tawagin natin. Nandito si Ma'am RFW Mining, type present po. Mami Costa, Ma'am Katnik, Abay Budoy, Marian Soryu, Best 3, Maricel Pahal, ayan, Ma'am Maris, Ma'am Miss Ann in Taiwan, Master Ariel, ayan, at sumabot si Kuya Guard. Ayan, at umabol din si Sir Adonis ng Maynila TV. Ayan guys, kung hindi ka po natawag, habol ka po sa ating final listing. Dahil hindi ka po mamaya malalapag pag wala ka pong final listing guys. Okay, ayan. And sa mga tapos na po sa ating final listing, punta na po natin si Sir Abay. Ma'am Elonga HP. Ha? Bakit wala po ako? A and J. Nag-final listing ka na po, ma'am or sir? Ayan, wala ka po dito sa ating final listing. Mag-clear history tayo, guys. Clear history or magpalit tayo ng ating ninja. Ayan, kung alam niyo pong nag-comment kayo sa ating final listing pero hindi kayo natawag dito,
Mag-clear history tayo guys or magpalit tayo ng ating Ninja or second account. Sir ba or ma'am? A and T. Ayan, palit, ano tayo, ma'am. Hindi ko alam kung ma'am or sir ang tatawag ko sa'yo. Ayan, AJ, ayan, palit tayo ng ninja or mag-clear history po tayo. So, sa Lunes pa rin yung last dito na nag-comment sa ating final listing guys. Ayan, wala pang humahabol. What are you reading? What are you reading? What are you reading? Ayan. Uy, nawawala. Nawawala yung bakas mo, AJ. Kita na kita, nawawala yung bakas mo, ma'am or sir, AJ. Ayan. Nakita ko na yung comment sa dito, tapos nung nag-refresh ako, nawala yung comment niya. Comment ka po ulit, ma'am or sir. Bantayan po kita dito sa final listing natin. Clear history ka po, ma'am. Clear history ka po. Or iksian niyo po muna yung comment mo. Magbakas tayo guys ng naaayon sa content or video. Pero nakita ko na siya, nag-request ako, nawala yung niya, comment niya.
Okay, humabol dito si AVB Mix Vlog. Sino si ano? Si AVB. Ay, ang bang si Vlog. Tabang. Akala ko si AJ. So, paano yan? Kay Adonis, doon pa po sa video mag-comment. Shout out! Nandito ka, Madam Carb? Kasi nandito ka ako. Kasi babantayan ko nga kayo. Akala mo makakaisa ka Bistordo pa. Akala mo makakaisa ka. Ganda ng boses ni Sir Beast. Who is Beast? Who is si Beast? Hi, Ma'am Katnik! Mega love shout out, Ma'am Katnik! Ang pambansang Co-Marites. Co-Marites? Meron palang Co-Marites? Kung merong co-host, may Co-Marites. Ma'am Paylin! Ma'am Ganggay! Bestri! Ma'am Mary Ann! Master Ariel! Mr. Tide! Sir, sino yun? Sabi niya, sino yun? Ay, hindi pala ako yun. Mega love shout out everybody. Meron ba kayong body? Or wala kayong body? Ba't wala nagpapakita dito? Teka lang, isusuot ko ulit yung blazer ko. Kasi baka may makita kayo dito na
namumuong masama ng panahon. Ba't naka-off cam kayo lahat? Ano meron? Teka lang. Baka makita kasi yung ano ko dito, tinatago. Kaya kasi ayuda, kaya naka-off ang cam. Ay! Wala pala kayong ayuda. O, sige! Hulaan nyo! Kung! Sino? Ah! Tao! Sa! Bulkan! Ay! Ito pala ganyan. Makapahula na lang. Ayan, nakonti na yung tracer ko kasi baka may makita kayo dyan lumabas-labas. So, yan, para safe. Okay? Hulaan nyo mga guys. Sino? Ang isa sa mga sino ang tinaguriang? Sino ang tinaguriang? Ay, eto na lang. Sa ano na lang to? In history. Kung walang digo. In history. Sino? Ay, ba't sino? In history. For. Oh, bilisan nyo kasi isesend ko na kay Ate G yung sagot. Yung ano, bilisan nyo sumagot ah. Timer. Tatimeran natin yan. Pag hindi kayo nakasagot. Sige, ano lang to ah, 50 subs. 50 subs to guys. Ay. Ang tanong ko ay walang sagot. Wala bakit ano? Ay, ito pala. Okay, 1 minute. Timer. For 50 subscribers. Sino ang walang ligo? Hoy, for your information, hindi ako makakatulog ng walang ligo. Che, ako budoy. Che. Ang ba kung ang sabi sa ako budoy? Galing ako sa break up. Ang ba kung pansinin? Galing ako sa break up. Kasi kanina meron ako nahuli sa acto. Naglalandian dun sa attendance. Kaya, huwag mo akong pansinin, sir, ako budoy. Okay? You guys are so great. Okay. Hulaan nyo lang guys ha. Bakit tinawag ang bayan ng 13 Martires ng 13? Ayusin yung boses ko. Okay guys, for 50 subscribers, bakit tinawag na 13 Martires ang 13? Dahil history ang history. Bakit tinawag na 13 Martires ang 13? Bakit tinawag na... Ay, 1 minute ba na? 1 minute. 1 minute. Bakit tinawag na 13 Martires ang 13? Dahil... Oy, nag-google. May nag-google dyan. Huwag kayo mag-google. O, bakit tinawag na 13 Martires ang bayan ng 13? Bakit pinangalanan? Nagpahula ka lang dyan. Busy kami magbaka. Bakit? Ikaw ba yung pinapahula ko? Ma'am Katnik? Ikaw ba? Kasali ba ako? Huwag ka nang sumali. Kasi kay Ma'am Unbox ka na eh. Dahil sa'yo. Bahala ka kayo dyan. Ayaw nyo? 50 subs na! Totoo! Wala na. Isisend ko na tong mga nanalo kanina sa akin dito kay kay 3 babaeng martir. Ano? 3 babaeng martir. Ano 3 babae? Grabe naman yung martir na babae na yan. Oy, time's up. Wala na po. Disqualified. Wala na. Time's up na guys eh. Time's up na. Tinawag po ang para magkaroon kayo ng kaalaman. Para maituro nyo sa mga anak nyo guys. Kasi tatanungin mo, history to guys. History. Tinawag po,
Actually, guys, umpisahan natin. Huwag mo akong pansinin sa ubo to. Hindi ako nagpapapansin sa'yo. Isang tao lang pinagpapapansin lang ako sa isang tao. Huwag mo akong pansinin. Kay Ma'am Berlin ka magpapansin. Ma'am Berlin! Pansinin mo. Wala naglalapag ata. Meron ba? Actually, guys, 14 sila. 14 po sila na martir. Hindi naman sila martir. Kumbaga, 14 po sila. So, yung 14 po na yon, meron pong isa na tumalikod po sa kanila. Kaya naging 13 lang po sila. Naging 13 sila. So, sila po ay tinagurian na 13 martir. 13 martir dahil sa mga tuwag sila. Merong isa na pumala sa kanila na hindi duwag. So, yung 13 po na yan ay mga duwag. So, nagtago lang sila. Ngayon, kaya tinawag na 13 kasi nga dahil sa 13 martir na yon. Kaya 13 martires. Gets nyo na? Sino sila? Na duwag? Oo, duwag. Duwag kasi sila kasi nga mga martyr nga sila eh. Martyr. Mali yata ako. Next question. Okay, for 50 subscribers. For 50 subscribers, sino ang pangatlong presidente ng Pilipinas? Okay, timer. Start na. Bawal si Junski. Bawal. Nag-google. Nakita ko. Makikita ko, nag-google siya. Ikaw, iponsin talaga si ako butoy. Kala mo may pinagdadaanan tapos binubuo sa akin yung galit. Di po ako na all. Marjorie Niel. Ay! 14! 13! 14! 13! 14! 16! 17! Ay, bakit wala nakatama sa inyo? Wala, bakit wala nakatama sa inyo mga guys? Mali lahat yung sagot nyo. Teka lang, baka magkamali ako, i-google ko. Baka magkamali din ako eh. Pero walang nakasagot po sa inyo guys. Walang nakasagot sa inyo guys. Wala. Promise. Cross my heart. Wala po nakasagot. Sino yung bakit galit? Teka lang, baka magkamali ako eh. Natatakot ako eh. Oh, mali kayo guys! Bakit di kayo nag-aral? Patay tayo dito. Naku! Junski! Hala, mali kayo guys. Wala kayong tama. Hi. Uy, tama ako. Mali. Guys, kailangan presidente to, kaya dapat ayos po yung pagkakaspelling nyo, ha? Kasi presidente po ito at pangalan po ito. Kasi baka pag narinig po tayo dito, sabihin, ano ba naman yun, nagtuturo tapos hindi naman pala tama yung Meron pong nanalo, kaso ang sabi niya po dito, Jose P. Laurel, sabi niya, yan. Kaso guys, hindi ko pwede po itong itanggapin kasi pangalan po ito ng tao. Pag pangalan po ng tao, nag-i-start po sa big letter, di ba? Kasi yung mga pangalan nyo nga, start sa big letter, di ba? So, ayan, panalo. Bakit po pinupush na panalo ka? Bakit?
Hindi, mali din yan. Puro big letter. Napakarte naman. Mali din yan. Mali. Mali din yan kasi naka-caps lock. Parang galit ka. Dapat ganyan, Jose P. Laurel, parang kang galit. Huwag naman masyadong galit. Jose P. Laurel. Galit. Iba tayo, iba. Iba tayo, guys. Bawal yung bawal. Bawal yun, bawal. Dito tayo. Meron pa dito sumagot. Jose P. Laurel. Mali din to, guys. Jose P. Manalo. Hoy, saan school mo natutunan yung Juski? Sa mo school natutunan yan? Pakipasok pa ako niya kasi parang napaka-active naman yung school na yan. Dapat President Jose P. Laurel, sabi ni Juski. Dapat President yan sa letra. Purok. Ay, President yan sa Purok, si Jose Manalo. Dahil ang nakasagot po ay si Junsky, disqualified. Kakabanggit ko lang bawal siya sumali. Disqualified. Okay. Sino ang tinaguli Baltasar Aldujar Balsamo Jr.? Papansin talaga si ako Butoy. Sige na, papansinin kita. Hi, ako Butoy! How are you to find out? Anong gusto? Anong hanap? Okay. Sa history. History ulit tayo. History. Sino? sabi ng mga nandito. Parang ayaw naman yata ipamigay yung 50 subscribers. Bakit parang ano yan? Parang ayaw naman yata ipamigay. Sa history, ano ang magbigay ng isang presidente, hero, tao, hero, na nasa pera. Magbigay kayo ng presidente, tao na nasa pera. Start na. 1 minute. Isang tao lang. 50 subs na yun. Napakabilis na yun. Si Ariel, hindi po. Mali. Hindi po si Ariel. Wag po si Ariel. Iba po si Ariel. Iba po si Ariel. Asan na si Ma'am Ilongga? Rodrigo Duterte. Pati pala siya sumasagot. Diyos ko ba? Pati pala si Ma'am Ilongga sumasagot. Sabi niya, bababa ako, sasagot ako. Tingnan natin, guys. Emilio Aguinaldo. Tama naman, Juski. Pero, magpakita ka. Di ba bawal ka sumali? Di ba? Ay, bawal pala. Sabi dito ni Opa, Opa Bird, sabi niya, ay, ako na yung mananalo. Ayun tuloy, nagkamali tuloy sa spelling. Nagmamadali kasi Opa Bird eh. Tatanggapin ko sana kaso mali ng isang letter eh. President Emilio Aguinaldo. Ayun! Sa wakas, nagkaroon din tayo ng panalo. Congratulations! 50 subscribers, Sir Ariel! Congratulations! Okay, sama na natin si Sir Ariel dito. Ariel, Tide, Sir Downey. Ay, ito pala yun. Ariel, Yap. Okay, next tayo, last
Last palaro tayo mga guys. Last na. Si Ma'am Katnick hindi rin kasali kasi nang-aasar lang yan si Ma'am Katnick eh. Okay, nang-aasar lang yan si Ma'am Katnick. Huwag natin isali si Ma'am Katnick. Okay! Sa history, sino ang pambansang bakla ng Dong Ivy? Wala. History pala yan. History pala yan. Sorry, joke lang. Sino ba ka-chat niyan? Kasi chat ng chat eh. Kaya ano eh. Okay, sa history, sino ang pambansang hayop ng Dong Ivy? Joke lang, isa prank. Okay, ginaano ko lang kayo. Ginugulo ko lang. Ay! Wala kang sinabi, Sir Abay. Wala ka narinig. Si Ma'am Anbangs nagsabi. Siya. Abay Efren. Asawa niya ka-chat niya. Wag mo istorbohin. So, bagay, Ma'am Katnick. Para si Ma'am Anbangs yung ka-chat niya kasi naka-off cam si Ma'am Anbangs eh. Nagpalit ako ng ninja kasi bawal sumali pala yung sa akin. Sino pala isa sasali mo? Ayan, nasa baba. Di wow. You're amazing. Okay. Aray ko, so... I love it! You guys are so great! Ano? I love it! You guys are so great! Okay, sa Globo. Sa Globo tayo, Globo. Ready? Adoba? Anong adoba? Mamadali. Adonis yan. Okay. Sa ano tayo? History pa din to. History, pero wag na lang pala yun kasi parang nakalimutan ko na yung sagot dun eh. Nakalimutan ko na baka magkamali ako. Iba na lang pala yung tatanungin ko. Para yung mga anak nyo guys, masasagot nyo yung mga tanong ng anak nyo. Okay? History tayo, history. Ano ang buong okay, eto na guys. Eto na yung sagot tanong natin. Ready natin yung timer kasi mabigat-bigat ko. Nakatanungan. Ano ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal? Ano ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal? 1 minute timer start now. Sir Adonis, tapusin ang live. Yes, tapusin ang live. Ano ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal? Sir pala. Sir Jose Rizal. Yes, nakatutok po ako. Sabi ni Sir Adonis daw. Kapkatik. Nakatutok. Huwag mo masyadong itok-tok ha. Jose Protasio Rizal. Hindi. Mali. Mali ang totoong pangalan niya dapat. Jose Protasio Rizal Mercado Y. Alonzo Villalota. Napakagagaling. Very good, children. You're so great, mga children. That is the question. That was patikim. Patikim pa lang yun.
Hoy, binubudol na kami ni Ma'am Joris. Magsusumbong yata itong mga to kay Sir Dong. Sir Dong, binubudol kami ni Ma'am Joris sa live stream ni Ma'am Ilongga. Okay, eto na. Ano na ang nakakuha ng tamang sagot? Sabi ni Amazing Channel, papalit-palit pa ng ninja, hindi naman pala tama yung sagot. O siyempre, Rizal, sabi niya, yan yung tinuturo. Nung shortcut sa mga bata, nung mga, yung ni Rizal. Pero, ang buo niya po talaga pangalan is Dr. Jose Protasio Rizal Mercado Y. Ilonzo Villalonga. Yun po yung ano niya, yung kanyang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal. And the winner, sino nagtitin dito? Naman hindi na excited kung sino ang nanalo talaga naman. Sino ba nagtitin naman talaga naman naman? Oy, mali spelling niya. Sino ba na magtitin talaga naman yan? Mali spelling niya. Okay, Alinso. and the winner. Bakit Sabi naman Alinso? dito, ni Ma'am Katkit naman dito ay Jose Papa Rizal. So, talaga nanggagalit lang talaga to si Ma'am Laki. And the winner is Ma'am Mary Ann Suryo Jose Protasio Rizal Mercado Y. Alonzo Rialonda. Mali pa rin. S yung Protasio, S. Anong S? Marunong ka pa sa nagpapalaro. Ay, S yung Protasio, S yung. Mali na nga yung sagot mo. Tapos tingnan mo nga yung sagot mo dito. S ba yan? Oh, Jose Mali. Protasio S Kaya yan? nga binago ko kasi mali eh. Tama yung Protasio. Tama yung Protasio. Huwag kayo Mali makinig na kay yan, ano. mali yan, mali. Wala, mali daw. Tama naman eh. Tama. S nga yan, S. Hindi yan C. Sino nagsabi sa'yo? Si Google. Saan school yan? Saan school yan, Junski? Si Google. Mali nga, Junski. Tama yung sinasabi namin. Huwag mo nang ipilit. Ulitin mo yung Google. Baka yung Google mo sira. Hindi. Tama po. Small letter po talaga. Jose Protasio po talaga na small letter po talaga, hindi siya big Y. Small letter po talaga, guys. Small letter. Okay, congratulations. Ay, nawala na. Kakapin ng yung mga host dito. Pinipin nila yung mga invite nila. Tapos pinipin nila yung sarili nila. Si Ma'am Mary Ann ang nanalo. Si Ma'am Mary Ann. Ayun, congratulations, Ma'am Mary. Ay, ano pala yan? Marian pala yan. Narinig kong binasa ni Sir Dom. Marian pala, hindi Mary Ann. Suryo TV. Ayan na. Congratulations, Ma'am. Marian. Ayan. Congratulations. Hi, Ma'am Marilu. Ma'am RW Greece. Shout out. Okay. Juski, wala naman nakikita dyan sa sinashare. O, nasaan? O, nag-share ka pa dyan. Maka-share ka. Ayan nga, letter C nga, Ang kulit mo, Letter S. Mami na. ka. Hello, Ma'am Joy. Good evening. Letter S yan. Mali naman yan sinerchat mo eh. Ito, papakita ko sa'yo, Ma'am Marilu. Shout out. Okay lang, Ma'am Marilu. Okay lang. Pakita ko sa'yo, Junski, Ayan, Pakita ko sa'yo. Ito, pinapanindigan niya talaga eh, ayan, Papalakihan ko pa para makita mo kasi medyo matanda ka na, Ayan na, Bakit magkaiba? Ayan. Bakit magkaiba? Ayan na. English yun. Tagalog yung show. English. Okay, basta siya na yung nanalo. Si Ma'am na yung nanalo. Wala ko nang magagawa. Okay, guys. Bye, everyone. Magpapaalam Ako na ako. naman magtatanong. Wag yung Thank you, Ma'am Joy. mapapasinisip.
Ako na naman magtatanong mga guys. 50 sub. Wag kayo maniwala pa. Letter S yun. Bye-bye na guys. Eh, dito lang pala ako. Mag-mute na lang ako. Bye guys. Thank you, Ma'am Jo. Yan guys, malapit na tayong matapos. Kunting post na lang. Just kayo, Ma'am Jo. Tingnan nyo, sabi ni Ma'am Marilu. Kahit saan, para kayong aso, pusa. Miss J at Mr. J. Buti hindi naging Mr. Ben. Alam na alam ni Ma'am Marilu. Ma'am Marilu, ba't mo alam? Siguro nagkukwento yan si Junski. Ay. Or kausap niya si Ma'am Marilu kapag kausap ko siya. Wala. Wala.
Okay guys, sino pang hindi nalapag? Ayan, mag-ingay na po guys. Mag-ingay, ang mga hindi pa nalapag. Mama Rilo, VIP ka po, di ba? Wag na. Wag na, Mama Rilo. Okay na yun. Ma'am Ivy, ayan. Shout out, Ma'am Ivy. Good evening po. Ayan, salamat sa iyong patamsak, Ma'am Ivy. Ayan, thumbs up raid na tayo, guys. Ayan, dahil ano na, ayan, malapit na mag alas 12, kakanta natin ng happy birthday si Ma'am Marilu. Ayan, advance happy birthday Ma'am Marilu. 3 minutes na lang. Urgent care, handa nga music natin.
Hindi mo ko dyan kita. Andyan. Mana?